Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti na alas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadagiti pakastaritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Limbag bigatyo amin nga sa kapada pabagayam. Manipo dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lucas Norte, Philippines. At di man na sumangbay di programa. Dear Manong Nemi. Kada ito di pagayam yun ni Manong yun, Nemi Royce, kumapkabalaw tinimbag nga bigan, na imbag nga oras, na imbag nga aldaw, katakayabin nga sa kapada, mga kanemers, itintero nga lubong. Padanan niyo pamagayam ti pagkasalitaan ni Kaluy, ti ambisyoso kanong asawa. Anang atong paltimay sang ambisyoso nga asawa. Sa gudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Kaluy, unahan na nito'y, Dear Manong Nemi, no may minsan Manong Nemi kat talaga nga ti tao mayaw awan. Ammo tayo nga sahan kumang rumbeng ngem apay nga ramidan tayo. Tayo nadan ni pagsasao nga awan ti umuna nga babawi no dikat adalata iti ud-udi. No mapayda kiti bidot kat adda pakaaturan na adamat kiti bidot kakaslasaanen nga maator. Kang runanti amin Manong Nemi. Mamatek itan nga ti kwarta nga talaga. Ket isu ti ramut ti anyaman akinadakas no sa amu nga usaren. May sakla nga makipaspasana iti tricycle Manong Nemi na maamok ni Myra iti may isang karinderya nga papapanami nga tricycle driver. Nagayantak kang kuha na gabutik ikutan na nga pusaksak. Adamat kinagwapok, kinatarakik Manong Nemi na samitmet na kiti pa nagbalbalikas ko. Bolero, wano, kumekero, ako na naman nun nila. Ore ka makanakamisot, ti may isang babae, mabaling ko pag-isemen, kan pagkatamaan. Nadahidat magkuskustuhan kanyak, Manong Nemi, di kitipadak ng drivers, tano kasta nga naka-standby kami, nagsapsapol, agur-oray, iti pasahero mi, umasidagda kanyak. Kaya da nagkatawa, ado da kita iduldulin ko ng jokes, Manong Nemi. Ado kami nga nagkakarabal idi kini Myra Manong Nemi ng siyak ti napag-asatan. Idaklunan nak Manong Nemi, tinagas ko isuna iti karinderya nga pagpapaayan na ket nag-date kami. Selebraran ta ti relasyon ta. Sanak to nga ta kamaybayan, Kaloy. Apay ko mga baybayan ka. Iyari ka ti may sa nakapadpatag unay nga parso iti biyag ko. Nga numapukaw ka, ako matin sa servitibiyag ko. Sunga, namnamayim, di ganito nga babayaan, anyo mati mabasama ka na ta. Nag-dinner kami Manong Nemi ti medyo class nga restaurant in Sagana Akmut sakam na pa nag-check-in man. Rumbeng ka din dati ramidan takaloy.
no sa mo kayat, ti kapilitan. Ngimno kayat mo, pag gustuhan ta nga duwa, abi ka din nga saan. Baka no baybay anak to, saan kanto nga baybayan? Promise. Nga talaga nga dahi tatirantak manong naimisang kunto nga baybayan ni Myra. Iso ti first kan last love ko inkarit data. Naman pa yaduman ti kiti agduyos kanya kamabahay ngam ni Myra ti kahit kumanong tanam na maik nga virgin pa ilang isuna. Irin to ti kiti mga babahay manon naimi kat amok nga doon ti padas na. Iso nga ni Myra manong naimi iti talagang inayat ko. Idasar na nga rod manong naimi ti bagina kat libre nga nagbasak-basak kadag iti birhen nga paset ti bagi tinakalaplapsat manong naimi nga Myra. Manipod nga to nagpateng nga nagpababa sak nagsublit iteng aging ga iti nga to aging ga namin pinsanan manong naimi nga napisang ti talon ti langit kan adon di kiti nasidsid nga asog ka na rin iti dayta nga kwadrado nga silad. Dagiti asog ka na rin agubuhay ni ayat manong naimi. Talo nga oras manong naimi nga 80 sarden ni. Kalasan na manong naimi tulad ko ni Sunay di balayda. No mabikas taon iti ungit ni Amana apang nga naladaw nga nagawid. Kalpasan ti talo nga bulan imbagahan ni Myra Amasikog. Kabuta sa inkarik nga sang ko baybayan manon naimi inyawit ko dito balay manon naimi. Inya mamuk kadatatang kaninana. Talaga kahit mo nag-asawa. Kaloy. Kuntang. Ni Myra, ibalik ka manukang yo. At dan nagpitik iti saklod na agbalito nga apo ko yo. Apo ko. Isunukan ti may kamanong apo ka katabakit. Ergat may ka walo no ka na, lakay. No, aga-asawan tungutin ni Michelle nga inaudi. Di agaramit tupit apo ko ta. Masang ka nga agtalin na dito balay, ha? Masapot nga sumina kayo nga dagos. Kaloy. Tatang, ito na kasar. Agdan na kang lang live-in. Agor nung gabi. Kaloy, awan kas na tulag ta. Oo, mati kwartata ng pagkasarta. So nga, agdan na tapay lang, live-in. Oo, ti magdanagam sa kang baybayan. Lagit, awan maaramin mo, walasan ko, nagsumati ko na ni Kaloy. Uri, kalikagom may kumamit ang kasara kayo. Uri, was lang. Na kami di makamo. Kababay mo kadakitang eh. Nagitin mo na nga nag-asawa nga lalaki nga kapsat ko, isudat na kaamo. Mawag gastos yun. So nga, narikat ba't na, adan tumas sa uda kanyak. Munang sa uda kada kayo, nagiti kapsat ko. Alakit no, magdalinim di kon ko ng mga pride agad makapo ka. Makalawas may laeng manong neme nagkabalay kadagitirakan nagkanduwa kapsat natimay sa kadadamat kan asawa na kan anak da manong neme. Nailat ngagpaiso nagtalin na kami manong nang runag at saan ko nga. Madlaw ko manong neme nga saan nga at is ni Myra. Ado reklamo na. Ta siyempre, pinikat ko isuna ni karinderya ta tsakayat ng margarig tanak mo. Kaya rin tayong tuloy ko met manong nemi iti nagpasada. Nung asang sumangpetak iti malam manong nemi madlaw ko reklamo ni Myra. O ba nakita ng kasalita? O ba, di kan samad kumit kita. Ala ka di problema mo dito eh? Nagado nga pasagin nanang mo. Ura na nung akmet tumulong. Data kabsat mo. Nagbalimot na nasod. Manipod na dak dito eh. Rayanta, sumapulak. Sumapulak. Basta sumapul ka no saan ka makasapul. Nagawid sa diya balay. Naging gamanon naming at dapadak ng tricycle driver nga nanging baga. Kahit mo lagi dito medyo marmarpo ka balay. Libre mat kindi basta palagdaam.
So, di no pare, diong to terigasyon. At yun sa amin, nasa tigman na balbalay. Napanawala rin dyan. Aking kukat antik. Sa di nga din antim. Ada jabron. Sino nga turun mo yung kasalita? Saklat na. Sakti caretaker ka ron. Marot upa. Laka lang, basta sika pare. Hindi mapang kukitaan manong name mayat. Mayat pare. O kunak tupay ngamin. Nalawat solar na o. Mabaling may pag-iinuman o may dakaroten. Diba? Nagpainom ka. Sa bagay. Presko pa yun. Talaga presko. Tal-talo ngay. Mayat sika. Ano nga rod? Agad medyo sukatan na kita perdi. Di tawa, jari daw. Wala. So na lang ta, manggumatang kayo, katrek at kodson. Sa ininotan nyo, gumatang tugaw. Lamisaan, lamisaan. Diya paglutuan, di kita lunglungan, dangin tayo gastrin sawan. Gumatang ka. Sige, arami ta pare, kanteng yun. Isun din nagkidawak, iti tulong datatang kaninanang manong naimi. Di may gatang karinas ka nga magatang. Naman lagay masapul mo kanya katakam eh. Kunak man lang di mo kaya ti dumawat ti tulong. Masapul ko tang eh. Sa nga bali, utang. Mayarak tumit lang. Alagad makamuka. No, ibilang mo nga utang kit bayadan. Well, umasayat mo. Ngayon no saan mo itong bayadan, saan nga utang, tulong no kan. Alis to manong name nga nairing pas, ti pa nakalagda, ti balay. Kat babayan di tulong di kiti barkada ng tricycle driver. Iti malpasen manong name, kompleto. Oh, paala mo ti, pasibuga mo na pare. Hindi pala kahit mo ka nagadoka mga timulong ka. Huwag nga rod. Ana, nalakalang din ti presyo ti may sa akal din ni pare Simon. Alis to man lang ti mangpugpug. Paunahin. Wala, pasibukan tayo. Masabol nga. Celebraran tayo. Idadating yung ag-asawa. Idadating yung balay. Tapos na nga ron, tinapasamak manong name. Nakalistuda nga ng parte ng luto. May sa kalding manong name. Irinto, tani Myra, manong naming. Kat inesikaso naman tiyoneg. Nagurnos, nagipakni, nagdalus. O niya. Okay ka di matlang di balay ta? Mga pagbayad na to eh. Pasit lang. Bakantay mat dito eh. Aw, mati ang interesado nga mga usar. Sige. No, kaskasan ng tulayang. Uray gatangan tanto pa yan. Uy, kadi. Uy, pakaman nga may paskarin ko tanak ta. Kaloy. Nagsublikto man lang trabaho. Iti karinderiya. Padasik ti mapan sumbrek na bali nga DH iti abroad. Uy, panahon na. Para tilalisto nga sensuta. Nung kasun kalawala ito nga dagano, ilako danto, tinagdiswan ti balay, papintasan tan ti balay, dadanton house and lot ta. Sa bagay, gusto ka. Alangarad, medyo sangwak na kiti barkadak kat ne. Di ko nagbarbartek ha. Uy, kalkalayngan nanto, tapno, isibrudo na ito yung balay, kanti kakagatgatang tanga konsun kan katre. Agsagana ka, gabota, puyaten ka ita. Alas 10 manong name agsisina kami kadagiti barkadak nga padag nga tricycle driver. Narikat met no, may badistro, hindi kiti karro ba mi. Numampayad ta kami iti ungto manong name. Tanaringguren dagiti kakaduwak manong name. Sa dagat pinaburbur dagiti dagiti ko tricycle na. Imbaglagid din ta, sagbay nga pinanawan dak, impact nimi, di kiti nagpupultanan mi, kan naginuman mi. Sakmatan na pa nagdigos manong nimi. Kalbasan na, napangkun kinaedda, ti live-in partner ko, uno asawak ko naklatan. Sweetheart, actually ba na ta, kabutadan balay ta. Ti aramidem to, mapangka makigayam ka na kiti karuba, tanarikat saan nga makikaruba. Muna, tataman ti plano. Tarikat no, saan mo nga mo't makikaruba, di ba? Nangaroon na, no, panawan na dito, yung kagpasadag, may masag dito.
sa bali. Basta, pamangkat no magkaruba, kat no nasken, mangalak, tikat ka doon dito, kat mo. Kadungan niya. Hanggang tikayat ng alam ni nanang mo. Damat apo ko ng aywanan niya dyan. Sa bagay. Ni nanang mo, oy, kahit mo ni nanang ko alam. Ngalan datoy, hanggang magkasurutan ni nanang mo eh. So, okay lang. Tenga ron dyan kabagyan. Unang kabagyan. Lagi din nga ubing. Ano, saan ko mga ubing? Ang kaskanyak takataib na kunak. Taman, tapay. Yung mga pagrapitan na kam nga doa. Bakit piyalaik? Nadama mo kay. So, ang pagdanagan. Medyo nabakitan nga napigsapay lang. Inagpas nga yan ni Myra, Nemi, siyempre inaibak ni Nanang. Inaibak pa ni Nanang na. Duwa nga ina, Nemi, dinangasikaso kang kuwan. Babae, Nemi, ti anak Ming, iso dito ay ni sakti ng tinagan na Nemi. Leia, tinagan na. Apa yung Leia, kahit mo nagan na. Isot na yung restaurant. Apa yung Leia, pinilim. Adun sa malipatan ngagnagan ti Leia. Si Kamat, si Dad. Si Kamat na nagbaling na nobya. Karagbalin to ang kanayang asawa ko naman. Nagpintas niya nakta. Kita ko, asas kasundan. Duwa nga ina, timang tulong kang ka. Ninanang ko, kininanang mo. Ninanang ko tulangan timabati. Tsaka tinanang mo. Namisuot. Gagangay na ita. Makalawas Nemi, ti asawak, bayat pa nagdalagan na hindi agawidan na ninanang. Ninanang na tinabati Nemi. Iso timang susuro kini Myra no kasano itagtagibi. Ngam gabota agreement Nemi di kiti kakabsat ni Myra gabota adamat dasken nga aywanan ni nanang da nga kaanakan ti live-in partner kinasarita na Kaloy Barok. Nanang di kamit mangalay at kadkadwa mangkadkadwa kini Myra. Ama nanang masapol ta ko diyaw sa jabalay, gririri kita. Maskin ko mga aywanak sa diyan. Banyo na nata, inakalaan. Ta orin ito nabigatin, pa nagpakada yun ito rin. May sa nga lula, Nemi, nagtawin ito 70. Ngayon napigsapay lang. So dito ay Nemi, ni Lola Iling. Amamok na ito yan, Nemi. Napasaherok na minsan. Napasaherok nga napanagla ko itutugmong. Lola, Kaloy, malasing ka, Kaloy. Di ka matagsapsapul ti babal yung pagstrekan nga pagtrabahuan. Umanahin ti panag ko, panagalat, tukmong sa ako ilako. Yung sigurado nga, dabinulan nga swelduyo. Abay, napag-isarkam kanyak. Umay ka kumang sa jabalay, ta. Sikat-ikat kaduami. Agdalagan di asawa. Akit mayat lang. Ladungok ka na kita, apo ko. Alam niyo maroon di kita arawatan niyo at itamat lang ito, may kayo. Alam ka nagpakadak, pingarot ka na kita kakadwa ka. Alis to Nemi nga na iplastar ti amin. Diyak pulos na daan ti problema, pakasignan ka na kita akinat, ada Nemi, ni Neola Iling, na asikaso nga pagkatman. Katada na kiti kundaway, Nemi nga umaydak, danunin, di kiti patak, ang tricycle driver. Pre, kung kamit pulutan, napgimatang kami, adapayin arat, no saan nga wanay, nayunan to. Tunagayam ti bunyag ni Leia. Right, ti, igidan ko tulangan ti, kasangay ng mga kumpadre. Hello, doble regalo. Bunyag ken birthday. Naman magdikit regalo yun, ha? Uy, pare. Dandan minalam Nemi. Naudo mo yung ramang root kanya. Pagpindasan na, awamat problema, awamat nagreklamo, saan kami met ka na rin gor.
Sa masapa damat nga gawid, alas 8, no alas 9, kaladawan de alas 10. Naging kagadimtengan ti first birthday kan bunyag ni Leia. Function hall, manong name iti nakaangayan na, kalbasan tiya, panakabunyag na, mabayan ti simbaan siyempre. Adong magpaiso lagi ti nagregalo. Sweetheart, tsaka ka di matamarigatan. Saan na damat na yung Lola Iling? Saan nga reklamo di sweldo na, kabuta, pangusaran na, urdungan na, para inton matay ka no. Kat kunakmat kang kuha na, nga no, agtalin na di sona dito dan nata, daban to di makamo. Iti pa nakaasikaso na no, dumtengen. Ay, napigsamot pa ilaing. Kasi sa adayo pala ipapatay na, kabuta, naparagtit nga bakit. Tuloy ko madlat ta tinagpasada manong naming adadan iti gagat ko agpasada kaputa umadado di kiti magastos. Baglagi din tan nalakalang kasayarami manong naming pasaray ang kupay nga iti makabulan no kata. Okay lang, umampay. Kung hindi pareng Ronel, best friend ko manong naming nga ikit na tiking kukwa iti ada nga pagkasiraan. Naging kakadimtengan manong nemi ti may kadwa nga kasangay second birthday manong nemi ni Leia. Kaya nagpaala kami manina manong nemi. Naging ako na kanya ti live-in partner ko. Nag-apply ako. Jai? Di Singapore. Ada textmate ko nga da sa Jai. Mangsapsapol ti employer ko. Kasi ano, panangilakad mo, papeles mo. Alis to lang. Adaman na kasagana mang tulong kanya. Panaghalak ti passport ko, kanda dupay. Mapanak lang siya sa San Fernando. Diretso akton sa Jai. Agkad-kad ka? Adaman ni Lola Iling. Awan ti problema ang kinileya. Tanising petmet. Kaloy, nasan ang gambisyon? Awan ti asensuta. Nga kahit no makadakton sa Jai, makadang kanton ti kabukbukodan nga tricycle nga saan ka lang makipaspasada. Ken magatang tanton deto'y lute. Yung ilako da, sa tapapintasan ti balay. Hanggang kamayat. Sige. Nabintas ti plano ti asawa ko no live-in partner ko manong nemi ket isot ka po nga pinalubusak. Dumana na manong nemi ti flight na nagrot ti panangarakop na kanyak. Nasingsingpit ka. Nasingpit akmat. Di napaspasukutan. Saan to mapasamag dayta? Laglagi pa ma, saan ta ka nagkasar? Baka libre ka nga ada sa bali nga babaeng kasar mo. Baka babawi ka to. Sabi ko, magbabawi Saan kung ito nga ramidin dito? Myra, laglagipim. Iba't pati ka na yun ay. Sa mo bayan danak ta? Na dapat din na ni Lola Uling. Iling mo no uling. Uling na ta na. Uling. Pasara iling ko na kami. Alabay. Na magbagak mata ni Lola Uling. Kat natalgada ka mang panaw ka ni Leia. Gabot talaga nga nadungo nga pag maasikaso. Inakaroten, okay. Ganan ka, agpawit ka nga dagos no makapagsweldo ka. Nagkalakawak manong nemi siyempre taawante kay dak. Pamaraglatan nga mapan na ayamin manong nemi ni Leia na sublatek kaninana ni Lola Uling manong nemi. Aw matisarda di komunikasyon mi agsipod ta adamat cellphone manong nemi. Nagkakadi marigatan, sweetheart. Nakamarigatan. Numampay na lawa. Dalusak. May mesa ka? May mesak. Manot Serbiam. May mesa. Sino? Ti employer ko. Sino ti employer mo? Babae, lalaki? Lalaki. Balo.
Ala, ala, ala. Uy, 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 amok na datat panunot mo. Nasingpet dito eh. Ng Singaporean. Nasingpet. Baka dati, singpet nga. Ipagpakita na kat baka da sa bali panggap na. Tawang ka rin pa nagtalik mo kanya. Nagtalik ka nga, Mayra. Sige. Ay pala, ito na makapagsoldo ako. Pawid ko amin. First salary manong name, impawid na. Momo. Orak lang na patilmon manong. Okay tinawagak na yung parkada. Pare! Umay ka di balay, inom. Kano, ada nakasaganan tang kalding maparty. Maparty? Oo, na. Umay ka di nga saan? Amaya, damo nga sweldo ni Bakit. Impawit na amin na kayo. Ay, susabo, nagswerte ka na kasta. Sa akin manong name siyempre makigamang tudakkel. Kuwan. Inom, layos, pulutan, manong. Orak lang na barbartek, napupuutan. At si Maron na pasama. Mga kabigatan ng sakit ulo. Lola, ay, nakarigabay, nakakalaoy. Kumusta ni Leia? Pag dalagam kang kuha na, kapot kumpleto madigadi ka sa pulan na. Nagatas na gumatang kan tumanin. Magsahot kwarta ako. Kwarta. Hindi iba naman ti kwarta kat kawaawat nun sa. Nadala siguro ng diswak, Lola. Sta wala bartek mo dirabi eh. Reakte ng isirsirik yung katapinanawan na kang madlat na digit kakaduam. Ano yan? Siya pwede nagdaldalimanag ka nagit nag-inuman ka nagkakpupultanan nyo. Pasensya kayo na. Lola. Ito ba minsan barok sa mga rami din kasi dyan, paturay mo nga sikat mabartek, na di ba abot mapaspasama. Sa kontrol ka kasi linukot ang kadigit kakaduam. Linukot ang sangag peso. Sa matin dramati ang kwarta. Tinawagak manong name ni pare Arnel. Ronel ko na kuma. Pare. Pare. Pasamag drabi. Diyan ka mo ka na kayo, saktin mo na ka nagawid. Munti na bati na kwartak. Kasano kit pag-ibunong mo, dadwari mo, hindi mo kanya. Kanya? Pag-ibunong mo, yung paglastlastog mo, gawin ta. Pare, nasak lang, di matong pala kita. Tinagibin mo kumanadya mo na nga sweldo ni baka mo. Munti na kwartak. Ang gatang taga agas nila iya. Hindi umay ko iyag datin, mo kanya ka 2,000. Ano pa rin ko eh. Siya mo na puputan, ti panangitid mo eh. Sige mga rod. Sino pa na kita yung nagkak? Akit patsim nga rod pa itang ay bagadang yung nagkam. Katkas taon iti baka siyak lang ti mga isubli pare. Alam nga rod pare katawang bitan kwartak. Sige nga rod. Anong name? Tinawagak ni Mayra. Hello, Mayra? Hello? Mabali mo ti bumali? Bumali kapapuit ko. Napukaw ko eh. Ano ya? Nasiptutan ak. Ano nga di mapang ko alain. Unay ka manten. Nasiptutan ak. Awan ka na kami eh. Ala na, bumalik ka. Sige. Padasig to kasarita jamok. Tuuri man nga bulan ti balik. Basta, padok man rin gatang mo ti bukod mga tricycle. Ha? Di ba kasi tulag ta? Nim ibalyan na kakata ti man nga bulan? Mano ngamin ti magastos, ti may isang tricycle? Nangina ti franchise. Pangamit kami nga magkatkatan ti franchise. Manungarot amin kasla tipa kontam. 500,000. Susapo mo ito. Naginan. O sige, 300,000. Sige. Takasaritak na ti amok.
Kalpasan ti duwangal daw manon nemi tinawagan ak ti asawak. Para kalende ito'y, kaloy, itong palmo ha, mano, talo gasot nga ribo. Uy, no, itong pal ko. Ano, nadam kami na, baka masipdutan ka manin. Nagananata kon. Mga yabak kong tagaduak tap no, damang gwardya kanya. Inayabak manong nemi ni Pare Ronel. Pare, medyo panakalan nito awata kita. Bakit hoit man, bakit mo? Para tricycle. Ano? When? Di ba, dama kita naglaklakot franchise? Kita sumabol ta. Hindi maawat kon manong nemi. Oh, pare. Medyo, idulim mo, baka no, mabartek ka ba, nagibunong ka man, loko ka. Masapo lang panunutim nga reta, ora no mali, in advance da, pagrigrigata ni bakit mo. Nanamay mo isunay. Nanamay. Apay ko naman nanamay. May mesat Serbian na. Hamat akang karangal nga inaldaw nga agdalos. Isun okay isun na. Hana nagrigrigatan una dito. Manong nemi. Gabutawan ti masarakan mi aglako. Kadadakan nyak di kwarta. Nabara ti kwarta manong. Kumbaga kinina Lola uling. Lola, patupet ti katas ni Leia. Ay adda pa ya. Ngayon no kaya't mo agad gumatang ka ti ado. Sap no ti problema. Kimatang ti ado manong kampit ag-expire. Una dapat expiration na. Ay pagbagisunto na. 5 kadarakkel manong nemi agatas. Ti problema. In-advance ko pa iti sweldo manon nemi ni Lola Uling. Kalo nga bulan lala. Lola Ay, tayo uling ko lang tama. Dati barok. Ibang bangko yo. Ay, wala na bangko. Basta rin mapanak mo dito bangko Mas daw da nga siya kano ti kababagkado nga sobrang kiti bangko. Naging gama ng nemi nga naipasubuak iti sugal. Napanak manong nemi ti may sa minatayan. Anda balag paspasugal idi. Manong nemi. Tinawagak ni Pare Ronel. Ayan mo pare. Dagto iti minatayan. Siyak nagbangbang ka. Umay ka na, takaduwak. Kanaya bang pinila dumapin nga barkada. Manong nemi ididamo, agbuenas kami. Danayon ti kwartaton pare. Danayon na. Sige, isapit mo na duman, tapuunan, ibursa mo. Tilayang inabak kon manong nemi tagburuburot iti labinsaan idita agmalasak. Naibusan tinabak ko. Para intayon. Ano intayon? Baliawan ti abak mo. Mabaling ka di nga rutmet nga dyak ko. Burutin bit lang diti abak ko nga inabak ko. Nagtungpalan na manong nemi nagtakil ti abak ko. Pare, anawain ka amin katimot kahit pa anawa. Kampalit. Madumat pa. Kasanong batigatang mo ti Frances na dagla ko. Awan umanay na. Adantuan na yun. Dadi nga nabi manong nemi na pangkampay di B1. Manong. Gabot ako sonanak tibay sa kadagitiyak. Babahay manong nemi. Kinatable ko. Nangalapay na Ronel kini Freddy. Iti table da. Kinatable da baba. Pare gusto na. Doon gastos mo. Ito pa, di tati kwarta nga sangay ka na, pare. Iruwar ko dito na babae. Ano? Kaya ka ito kwarta ko do pa. Paipanam nga ron. Di iawid ko sa dyan. Sopet na parang hotel. Di iawid ko sa dyan. So, kayo na, pare. Pare. Kaloy, amo ka di tararamidam? Amo, saan nagpunta ka na barata ka?
Ano sa pulong to karon ni Myra, ti tricycle nga ginatang mo. Di iba nga da. Picture ito lang talaga may isang tricycle dita. Glok ka mo, tinluklok ko ni Myra. Manong Nemi, nagparanglatang ang tricycle ko. Pinicture ko Manong Nemi. Kan kastamatan Manong Nemi, pinagparang ko nga na for sale na dyan nga lute. Kat nangipaw itmet Manong Nemi. Wen, ken, iti pa nakipatakder ti balay Manong Nemi. Impawit amin ni Myra. Ngayon ti makadagas Manong Nemi. Napaniti sugal, napaniti arak, napaniti babae. Wen Manong. Doon nga tawanin sa jay Manong Nemi ni Myra. Upatan ti tawan Manong Nemi ni Leia. Amunad na laglaing ngagsao. Manong Nemi. Tapno matmakunkunan ako na. Ingatangak ti cellphone ni Lola Uling. Ano ko ba natin ka cellphone barok? Tsak ba tamo agusar? Baka nalalaing ni Leia. Isurok ni Leia at isundo bang isurok ka na kayo. Leia, anak. Papa, kahit mo dati cellphone nan? Kahit ko, mapapalak. Sige, kukam na ito eh. Amon mo sa rin? Isuro na ka, Papa. Kasan nung tawagak ni Mama? Ay, kahit mo tawagan, gara ta, isat ta. Insurok ti anak ko Manong Nemi at numatawagan na tinan. Apo tinawagan na kagpeso. Gusto ko niragsak to. Thank you, Papa. Makasalita ko ni Mama. Unyaman ng oras sa kahit ko kasalita. Ti amok Manong Nemi, ti jak na panunot. Baka kit wag ipulong. Noon at magkita na. Ha? Kitagpeso. Hello, Kaloy. Sweetheart. Aga managta. Napanunot mo nga, insusuro, sinuruan ni Leia at panagaramat iti cellphone. Ura lang ti panang tawag na kanya. Nakilan dito. Insuro pa iso na, parang you call me. Ket, alis naman nga nakasusuro. Basta pindutan na dyan ko na, yung pag pinindot naman. Iso na, makikita ko ti anak ta. Naglayot ti anak ta niya. Agliman ton, sumarikton ti nursery. Ag kinderton. Orekas ka sa nulayang mapipantiiliw ko iti anak ta. Numabalil ako ma. Agawid ako dito. Hanggang pala gawawin. Ha? Kahit ko sa wan, turpos sa kontrata, namin adungan nag-renew na. Every 2 years. Kahit upatong nga tawin, gawid ako. I-renew pa eh. Alay nga 6 years, so 7 years. Tapno niya. Tapno, at adot mong tayo. Nagangon ti ote. Madaman may patpatagder ti balay. Mahala ka pa iti may sa tricycle mo. Oo na, no, agpawit ka. No kung kontak, sweetheart, kat oray no, ag 7 years akto dito, kat tsak pa makompleto di balik eh. Anya? Katuwa nagtakil din bawit ko ka. Di ba balo data employer mo? Balo. Anya nga tanong sulisugan. Kaloy? Balo, sulisugan. Kat no sulisog mo, siyempre, ada dumanin ti may pawit mo. Di ba? Amom ka diti bagbagam Kaloy? Amok. Tapno umasenso ti tao. Tapno matungpal lagi ti ambisyon. Aguhais ka. Di mo ka di malakip ng santa pa yung nagkasal. Kat no, aduntot may ipawit mo. Kalpasan na, agawid kanton. Isundot pa nagkasarta. Inggaran din to akasar. Kaloy, Jack pulos din ang naman ng ngayon ko ti kasta. Kat, agpraktikal ka. Di mo ka di amo nga. Ada pa nag-crush employer ko kanya. Ungat laga kayang.
Do you still love me? Ipatpatag ka. Isunod nga isurusuro ka teramidam tapno umasensuta. Tapno napindas to ti kama nagkasarta. Kan adadupay ti kasapulan ta nga para iti napindas nga bangunin ta nga pamilya. Tanong kawit kanton di adan to ading ni Leia, lalakin to junior, palaigat kan tumaten. Duan tumaten nguno talong tumaten ti tricycle ko. Adan bukod ta nga balay. Oh, nga bala kayat mo? Pero nga rumbing ang sinay ka. Saan ako nipatpatek? Sama, nipatpatek ka. Nagipulpulong ni Leia kanyak. Awang ka naman pero nagbalbaliwan ti balay. Awan sa amin tipod ng tricycle mo. Tamamati ka kumakanetang obing. Anak kumakam muna. Sa alangan ni Leia, tinangibaga kanyak. Ni Paya, Lola Uling. Naglokon. Apay kami inikak ng cellphone dito. Alag to kaya kadakuan ng cellphone. Sa mga lalain. Gamot ay sulayangan deta tigliwliwak. Panakakita tarang ko. No malakip mo. No tawagan na ililiwak ko mga mati video call. Tapos na makita ka. Kanipakita mo ko mga tiyanak ko. May baglagid din na panunot mo ni kan cellphone ni Leia. Taisot na kapanunot na kahit na ka makita. Kaloy, ulitak na sa lutsod ko. Iba't patagdak pa'y lahing. Iba't patag ka pa'y lahing. Agnanayon to umot sa bali. Sino dyan Helen? Sino ang Helen? Ay bam dita balay. Abay kat adamat makakita ka sa bali. Adamat tinagam ti anak ta. Makikita naman. Amo naman tinagan nga Helen. Ori saan nagibulong ni Lola Uling. Papanawag to. Ang kutong yaw abidan. Sige. Ana, agpawit ka? Agpawit ka. Para ilahin iti anak ko. Katsyak nga rod. Pangipanam. Sugal. Arak. Babae. Kwentahan man numanon di kitinin pawit ko hen ka. Bayad ti tricycle. Bayad ti lutek at ti balay. Ti panakay-parakdar na. Among ka diti kwenta. Umababot ti 3 milyon. Nangipanam ka na kita, Kaloy. Nangipanam. Hindi dahil ito, kat ang pinalato ti amin, na balbaliw ang tagpawit, igatang kun ka talaga. Sige. Oraim lang ang tapawit ko. Kalampasan ti 2 bulan, manong nemi di ba tagpawit? Lay anak. Papa, kusa ni mamang mo, apay nga di agpawit ka no? Aman, agpawit. Kat, mati. Saan nga si Katrisiber? Sino nga ron? Ni Lola Uling. Kanya? Sinapol ko ti bakat manong nemi. Adat ka, aglablaba? Lola? Ay, kala ay. Apay nga, dakay ti nagbalang receiver ti ipawit ni Mayra. Kaisak mo ti kayat na barok. Hindi ko kaloy ko na, nakayo ko na naman. Yan tangay, mapangkay mo, di bangko ko na na. Nakadeposito, dahil pawit na. Nga na itakit maaramat para kinileya. Para kinileya? Apay nga magpakaramatin para kinileya. Basta para kinileya ko na naman. Ay na, Kaloy. Binagbagaan ka, idi. Malakip mo barok. Ngayon saan ka di mga kanya? Umibiyang mo ko naman kanya, idi. Idi binurbur mo ti adong ang kwarta. Nga nagbanbanugan ni Mayra. Baka balaw kanto nito no. Saan mo nga makita ti anak mo? Natakit mo sa wala.
Alain ni Myra ni Leia di Singapore. Kasano ko mamabalin ka di? Atot maaramit ti kwarta barok. Kaskan ka, nayawa-awang kagapot ti kwarta. Baka madamdama, at danton tao nga may mangalak ang kuwana. Kad ipandanton sa airport, kad ipatuldanton sa Singapore. Ay, saan nga mamaling dahil ta? Uri sa doon papawalan mi kini Myra. Putot ko ni Leia. Ngayon mataka di karod, puwersa mo na mabalim mo, na sikat pagtalin na edan na, idin totap. Sugador ka, mamartek ka, babaero ka. Ha? Numapang kay ti korte, dakay kay ni Myra. Sino ti rumbay nga papanan ti anak. Kahit awang pa'y pitong tawan ni Leia. Kastaman ti kung kunana kanyak ni Myra. Mapingalan na sadyay. Tataan dya sadya kanun ngagtalin na Eddie Myra. Kabuta, asawa da ni ti employer na. No, saan ang peso deta? Si kapay kanot tinang idurun nga magkirelasyon ni Myra ken ti employer na ang kade. Ha? Loko ka. Ipatpat mo ni Myra ano saan? Ano ipatpatig mo kung makakatapay nga idurun mo iso na nga magkirelasyon iti amo na. Hindi mo la pinanunutan nga posible nga makapag-asawa da. Kabuta balo ken sa kayo nag-asawa ken ni Myra. Saan? Saan nga budno na ito eh? Saan nga budno? Saan nga budno? Saan nga budno? Kung kunam kita, mapaspasama kang loko. Manong Naimi? Tinawagak ni Paren Ronel. Pare, ada problema. Ada problema. Umayak man dita. Nga dita balayo? Dita balayo. Sige, di orahin ka. Sa kanang ka ta. Ang damom ti umay dito balay, kumpadre. Naidasarin ti arak kan pulutan iti makadalo nakmanong. Timao ka kanakos. Pinagsarunok ti duwa. Agbartek kan samit. Anang ti rantanan, uminom ta, hanggang ka nagbartek. Wala problema. Awan tricycle ko. Di mo ba't inggatang di internal ko? Pinagpamarang ko nga for sale di daga. Anya? Ken panakay patakdertin na plano nga balay. Inted amin ni Myra. Sa doon natin na. Aray. Saan ka nga? Itugot no itugot ka kita sikat mga atipakan niya. Kahit mo sawan, insugal mo digijay. Hanak intugot it pagsusugalan, napnaawa na ka mga atipakan ka, nga mangbiyangkan ka. Saan ta nga inimbitaran sa jabiwan. Kini Helen. Kanawin kami nagkakainda. Sa dumawat pa kahit mo sawan, tikas dya katakil ang kwarta. Amang pulos pakakitaam. Awan, nagbabawawi ako. Maluko pe kata ni Myra. Ni Myra nga, magkiasawa niti employer na nga Singaporean. Na ibagam sa edi nga dinurugo dya ni Myra nga sulisugan na dya. Employer na tapno makaalat na duwang kwartas. Na ibagana pa kindi nga tapanag-crust employer na. Opo, na ito nangaramida mo, pare. Numunat ta. Inlakad na ti panangalan na kinileya. Anya? Kahit baka nakam amin dahito na di employer na. Una, taysot ng suro kay ni Myra siguro. Tadi nga tamat amo ni Myra taramidan na. Pare, ano taramidek? Tanya kami ti kahit mo. Kahit ko nga saan ko mapukaw ti anak ko. Kahit ko nga nagsublikan niya ni Myra. Tsaka kahit nga mapukaw ko nagiti aginaak. Tsaka kahit ang mapukaw ko nagiti aginak ko na manong nemi. Ngayon ti duwangal daw nga saan ko panagaw awid. Gabuta. No,
mausawa na. Uminumak man man. Adamat lata dagiti patang ka tricycle driver nga pinainom ko idi nga mangpainom ka niya. Pare, agbarbartek ka matlatan. Di ka gawid. Madamdaman ton. Lah, gumata ka na. Uminom tayo man eh. Pare, gabata adumot tigiti na itutulong mo kanyak. Langasalangan ni Pare Romel, tinutulungan Ronel. Mabayan ba di ka magustuhan? Mano wala, bayad na may sa 4 kantos. Mainom mo na martagkan. Nabayag-bayag nga saan ko nang usar ti cellphone ko manong name tawan load ko. Nabayag nga saan nga nag-ring. E di kakaisunan nga ring manong name ti asawak mo ni Myra tumawag. Hello, sweetheart. Hello. Ada dito yan ni Myla. Ha? Ada dito yan ni Leia ko nakuma. Manual daw nga minsan ka nagawin. Ti anak ko? Ada tan Singapore ti anak ko? I-open mo ta. I-open mo ta camera. Tap na makita. Messenger tang tawagan ka. Kasano ko ang messenger? Katawan load ko. Apay nga rin tawagan ka. Apay gayam nag-expire ready. Nagayam date, naka-date gayam. Gusto rin, i-open mo ta camera. I-open ko man kanya. O, data. Myra, I miss you, Myra. Gawit kan. I love you, Myra. Dito tanaktan ni. Papa? Leia? Kasano na katanong ka dito, anak? Nagloka na aeroplano. Yang mayat. Abi nga pinanawan na kanak ko. Di kami agaw-awi din. Anak matan nga patpatek. Saan ka po na ito, I'm only dreaming. Nagtagtaginap ak lang. Nasya tunay no tagtagainap ko ma. No tagtagainap man, baka sangkan ka makariing. Mayra, apay naramid mo kanyak daytoy. Apay ginaramid mo kanyak daytoy. Sa lutsod mo dila tabagin plano eh. Nagpintas ti plano ta. Di ba? Nakasara ka ng pintas ka employer ko. Nalagad lang trabaho. Ibawit ko kami na kayat mo. Binalik pa eh. Ngayon sa dinot na ni Panam. Ayan na tricycle mo awan. Ayan na tidute awan. Ayan na tibalay awan. Sa dinot na ni Panam. Impampo ti arak. Insugal mo. Imbabae. Mayra, give me another chance. Awanan ti sabali pa ang chance. Gabutan na ka-schedule ti kalay sami. Kani Fernan. Fernan! Di Singaporean na employer ko nga balo. Nakagasgasat ha? Nakagasgasat kami kini Leia. Baknang, di asawa. Naganot negosyo na. May sa queen, may sa prinsesa ni Leia. Agawit kayo. Kasabulang kayo, Myra. Leia, anak. Agawit kayo. I love you. Uray nga tanong kulang ulangak manong nini. Uray nga tanong idumag ko ti ulok iti pader. Saan kun nga may babawi pa iti amin. Nangro na manong nini kinimpos sa mismo ni Leia ti ladawan da iti panagkalaysadan iti Singaporean. Nga nakaragragsak ni Myra. Nakaabay da manong nini ti anak ko nga ni Leia. Ngagliman nga tawin. Kinut ko ti matma nung nemi ti bukod ko nga lulo. Tumukno sa dilangit manong nemi ti lalaos nga panagbabawi. Layawa-awanak gabuti silang tipira. Nganjak pulos ti nagiben inilala manong nemi dagita kwarta. Jak intong pal ti rumbe nga pakatumpalan na. Imbang ko iti arak, babae, sugal. Apay nga nayaw-awanak. Apay nga sang ko nga sinurot tinalintaga des ti biag. Apay nga pinaiturayan na kiti silang tipirak.
Apay, apay. Kasto na yun, ti panagbabawik manong na imi kaslawanin ti turong ti biyag ko. Arak lang ti sangsangwak manong. Taori awan ti gatang kun. Adamat na kiti parek na tricycle driver nga. Mangipatugaw lang tat 4 kantos. Oh, kaya matayin ka po ti arak pare. Ala, uminom ka. Gaman ak. Sige, gaman ka. Pinapainom na kami di. Hindi ata kwartang, di siyak na kami ba't timang painom kang kayo. Ngayon ni Ronel, manong name di kaduwak. Pare, kahit ba din di matay? O ano sir, bibiyag kanya pare. Napuko ko na kiti duha, kapapatgan, bibiyag ko. Ni Mayra ganti anak ko. Aking basol. O nanugot ako kita basol ko. Basol ko. Nadapay lang namnamaw ng agbalbali pare. Sa mo nga. Hanggang nga. Agpaituray. Iti sakit nga marikrik na. Sana makatulong kang katiharak. Umresan di bagim. Anda ka rin serbina no kasta agin inom magwarpartikalata. Hamo matan may babawi pa di kita pasama. Pare Ronel, apay no sikat kasarit-saritak kat. Abi na supsupyatem di kiti kayat ko. Kat si kamat ti best friend ko. Pare, kasano ka din nga mapanik-nekam ti pudno nga iyam. Ti araramin na kang kakit parang sakit. Tano din nga kakumakanya kidi. Di ba? Binagbagaan kayo di. Ngamsang ka din nga. Sikabat na nagkuna. Nga idin mapang ka makisugal. Hanakon nga iaeban. Di na akong pagpagunyan. Apay. Kapag di mo kayat nga damay sa nga gaigem. Nga mga tipa tararamidem. Dinaksidnak. Idit atot kwartam. Nang ipanam ti kwartam. Ita. Umasdag ka kanya. Tapno. Painuman ka? No. Tapno pagbagaan kay Toltoy. Nagiti mga mangtid kang kati arak. Nga kunanda, sige, uminom ka. Ta pinapainom na kami mat idi. Di painuman ta kami. Di ka ka dito sa kayam. Imbes ko mapagbagaan ka, saan kang uminom? Ronel. Saan mo lang siya kitida magbagaken ka? Pati pa ni Lola Uling. Baka naman pang kasadya balayo. Bagbagaan na ka kumaman di kiti parents mo, hindi ka sama si Masarong ka. Hindi ka adot kwartam. Kanya kung mga nagsiyatan ng pinarama nam ida. Naganak kang ka, kakabsat mo, kaanakam, di mo pulos pinarparamanan. Nangipanam. Babae, arak, sugal. Gusto lang pare. Di mo kaya ito na mga hindi kita? Gusto lang. Kahit kung mapasubli di kita gina, samon nga mapasubli ita pare. Gabota, adan akin asawa kini Mayra. Tadi mo mat inasawa. Ti anak ko, uri mapangkay ti korte. Sanda paboran nga, umay kan ka ti anak mo. Baka no, nagsabalid ti registro na. Saan nga sikat amana? Naaramid na ti kasta. Nakal ti maramid ang ti kwarta. Napanagnikamon. Gamot ti kwarta, nayawawang ka pare. Kasano nga mapasublik ti abin? Kasano nga magbalbali ko ti abin? Kasano pa nga mapasublik ti amin? Samon nga pasubli pa da kita gina. Ngayon posible nga makaala ka o makasarak ka ito iti babae nga kasukat na. Kat mapututam tuman. Basta, agbalbaliw ka. Nagamit ak dito'y balay manong name adda ka. Nanang, nada kita damdamag may panggipkan ka. Di ka man lao may simar sa rungkar, di ka staon iti kwartang barok, madamdamag may papainom ka, si kamat kang kanan nga dati pagsusugalan. Ala si kamat ti nagbalin nga sikat di tabiwan.
Ayan na ni Mayra. Diya po kami. Awandan, nanan. Saan nga gawid ni Mayla? Ni Mayra, manipod sa Singapore. Nakiasawan sa Diya. Sa adan sa Diya ni Leia. No, kas takit pudno, tikasla, saan nga nakapapadi nga damang? Nakadama kanyo. Ni abalayan ko nakuha ang kagay mga nagkasara. Isudat na siya atin tibiyag na ata na patakkel da diya balaydan. Nanang? Hindi saan na kan nga papawitan ni Mayla, ay ni Mayra ko na kuma. Kahit masapul na kita naganak kang kuha na, isot pinipawitan nan. Nang runa ita tanag-asawa dan ka na di Singaporean, kabak nang dan, ay susapo. Dagiti naganak kan kakabsat na ti makita mitan ti asenso ti biyag na. Siya ka nga raw. Ay nabaraw. Di kan tungat ngamin, pinanpanunot ti na siya. Na nangagsubliak di poderyo. Ay dasata yun ako mga roti pagkamangam no saan nga dito baro. Dito ka nga dito ka pimanaw, dito ka ba't lang agsubli. Balbaliwak ti biyag ko. Barbarin no. Adapit chansak. Ngagbalbaliw na awan polos ti makalapad kang kano kaya't mo nagbalbaliw kaloy. Wen, kadagaman kami adamom kargat mo no tagtarigagay ka nagbalbaliw. Agpakawan ka kinapon Diyos kada kiti paspason mo. Kaya nagkari ka kang kuha na. Nga surutin mo tinilintig ka na. Ha? Balbaliw kang salukag ka. Barbarin no. Mamasarakam tumit lang ti talaga nga naikari ka. Gasat para kang ka. Iti ang dama manunemi tricycle driver pailain. Nga makipaspasada. Ngaminidjakon ti sobra nga ara. Inidyak apulos ka namin pinsanin ti sugal, taon mo tentag pasugal. Kan ti babae manunemi, ado na kitay ararmek. Ngayon kasla, diya ka mo, tanadamag dan sa atin may panggap kanyak. Diyak tula mo manunemi nitun ka ano nga dumteng ti babae nga nakari para kanyak, kan madanak tumaten iti anak. Akas kasukat, damay ra kanilaya. Awa na pulusan ti komunikasyon mi, manunemi kadagiti agina. Mapanak metno ka, dumamdamag kadagiti naganak kang kuha na. Kailangan mati sa baling ibagad ha, nasiyat kanot ka sa saan. Daw-dawatik manunemi ti mabaling nga pagpunta ka takwada, ngayon di damat iten. Awa mati masarangak ng account da manunemi ti Facebook, tadi dating account, dagiti agina, hamatan nga agum ubra, hamatan nga baka saanan nga isut-uso sa red na manunemi. May daw-dawat ko nagahapon Diyos manunemi nga dumteng to ti gundaway nga bakasyon ni Leia kat umay nakto sa pulan. Ta saan nga mailibak manunemi? Nga anak nga putot ko kat siyak ti amana. Kabutay din napan di Singapore at ay din nakam na amunang siyak ti amana. Nasabi ko mga, tadumdeng to ti gundaway, ngagsabat to ti dalan mi nga agama, kat isun to ti mang tulong kaniyak. Tapno di kasta, kat maragpat kumet tinasiyat na panagpiyan. Dito nga rin ti pagkasaritak, manong na may katagyaman naklaunay ti anos mo, nga nang ibasa, kat sabi ko mga, tadamat ni batik nga adal, liluwa ken pagsarmingan ti biyag, karaga ti padak nga limngeg, ken nagbuya. More power to your program, manong and God bless. Tuyag yaman nga pagkaya mo, kaluy.